Simula ng maitatag noong 2018, parami ang sumasali sa Clark City Marathon o CCM. Bukod sa mga running enthusiasts sa Pampanga, dinadayo rin ito ng mga runners mula sa Metro Manila at iba pang panig ng Luzon, dahilan para maging isa ito sa mga well-participated events sa Clark. Noong 2022, umabot sa 1,400 participants ang nakisaya sa CCM. At nito lamang October 29, hindi bababa sa 1,500 runners ang tumungo sa PhilInvest Mimosa sa Clark Freeport Zone para sa 2023 full marathon edition ng running event. CCM is one of the festive event here in Clark City. Tsaka suporta na rin sa ating mga artists here in Pampanga. Bukod sa layuning maisulong ang sports tourism sa Pampanga, nais din itong i-promote ang healthy at active lifestyle. Naka-encourage sa akin sumali dito. So, siyempre, unang-una yung fitness. Siyempre, malaga yan sa atin. Lalo na sobrang dami sumasali ngayon. Siyempre, wala na pandemic. Open na lahat. So, lahat kami sinisipag sayo. Ito na ang ikalawang running event ng Clark City Marathon ngayong taon. Abril nang ikinasa ang Ultimate Challenge ng 2023, ang CCM 32 na dinaluhan ng celebrities, athletes, sports enthusiasts at maging differently abled persons. Isa sa mga present sa CCM 32 ang celebrity na si Geneva Cruz na hindi rin pinalampas ang pagkakataon na muling makatakbo sa CCM. Maraming beses na rin sumali sa iba pang mga marathon sa Clark ang singer-actress. It was good. Straight lang siya. Hindi siya hilly. Hindi siya yung like yung usual dito sa Clark, yung taas-baba. So it was very smooth lang. Hinihikayat naman ng mga runner ang iba pa na sumali sa mga running event tulad ng CCM. I-try nyo rin. Dapat matuto rin tayong i-push yung sarili natin na syempre hindi lang din para sa medal, syempre sa benefit din sa sarili natin. Yun. Healthy tayo. Yun. Tsaka push lang lagi. Push lang tayo lagi. Tsaka lagi lang tayong manalangin, tawagin natin si Lord during running. Ine-encourage ko po lahat na mag-join sa mga gantong event, fitness event. Maraming benefits ito. Una sa disiplina and sa health benefits na nakukuha natin. And maganda to sa katawan. And ito rin yung isa sa mga way natin para maiwasan yung mga ibang bisyo lalo na sa mga kabataan. Guys, join us. You know, wala namang competition kundi yung sarili mo. You know, how you were during your last run. And so yun lang. Well, I was better during my last run because of the pain now, but I still had fun. At syempre, hindi rin nagpahuli sa masayang takbuhan ng ating mga kasama dito sa CLTV 36. Liana Canilao, CLTV 36 News.